Pinalakas ng San Carlos City ang pagpapabuti ng information service delivery sa pamamagitan ng isang lecture na idinaos sa Magtaking Youth Center. Layunin ng aktibidad na mapabuti ang koordinasyon at daloy ng impormasyon sa pagitan ng iba't ibang tanggapan ng lokal na pamahalaan upang mas mabilis at mapaayos ang paghahatid ng mga serbisyong kinakailangan ng publiko. Tinalakay sa pagtitipon ang kahalagahan ng epesyenteng referral system at maayos na network ng impormasyon bilang susi sa agarang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga residente. Nagbahagi rin ang resource speaker ng mga kaalaman at pinakamahusay na praktis sa pagtatataga ng Information Service Delivery Network o ISDN na naglalayong gawin mas organisado at sistematiko ang pagbibigay serbisyo ng pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.